obstacle na. Mayat. Uphill na may obstacle. Dito lang po sa Imabot. Nay, abakin na mo tinakamotor na katiduan. Ensyong. Dan sa mo'y pusbuton na, pinandar mo. Na pusbuton na yan. Pinandar mo kumata, no ka? Tulong pa Jeep boy. Ha? Tulong. Kita nga duwa ko man. Ha? Sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Imabot Trail, ito na po ngayon, may obstacle. Matulid ko ma. Banat. Iatras mo baset, atras mo. Oh. Yo. KTM 85. Hi. Oh, sisiw ah, sisiw. Sabi ko eh. Vâng, slow bike lang. Anyan. Anyan. Anyan, bisek. Bisek, bisek. Okay, kaya na ta. Oh. A few moments later. A few inches later. Ayun. Ayun. 400. Sige, palag tumanin. Biglaw. Biglaw, biglaw. Okay.
Oh, napanawin. Atras manain. Okay. Oh. Come on. Come on. Nakaw. Medyo madulas kasi mga kaibigan yung lupa. Yan. Yan, Sir Cheboy. Yung malikip. Anyan. Kaya na kung nagtumag. Nagumulag. Atras! Hi guys! Shout out sa mga taga-Alibang. Dito na kami sa itaas ng spring. Paakyat na sa Gubiran na sinasabi nyo. Nakarating na yung motor dito. Flat yung isang kasama natin, yung motor niya. Lumabas na yung interior. Dito ko na rin tayo. Mag-lunch muna tayo. Sige, mantay. Hello! Ano masasabi mo mukha eh? Lalab. Nagtayik lang ta. Lalab. Anong misog ka nga gisang ka. Dito na kami sa paanan ng Mount Paldingan. Lalab. Matanggal na. Shout out kay Bagat ko. Liverlane. Love you Bagat. Ayaw. Ang sweet naman. Sige, mantay. Jajay pa natin. Oh. Anak pagpangungtan Bagat. Ganda na kami Paldingan na. Ingam ti entrance, Alibang. Anak, kalawa ako namito ak nga tumba. Ay, mintlaw. Dalawa akong natumba. Na-shout out niya, Roselyn. Nga Ay, natumba ni father. Ngam ko lang, slight lang si King. Lalay nga mo kritis ka ta may kantaw. Oh, intad no mapadasam to. Ito. Lady Riders May. Dito yung manawin. Down. Hmm. Kila. Dito kami sa itaas ng spring. Shout out sa mga taga-Alibang. Sila yung nagpangalan sa lugar dito, sa kabundukan ng Alibang. Ito daw yung spring, pakyat sa Gubiran. Bali nang galing kami dyan sa uplay na sinasabi nila. Sa itaas, paanan ng Mount Paldingan. Yay! And our food for Today? Ano? is Jollibee. Oh, Jollibee. Lunch time. Oh, kinang ko nagbalong mo dila kay na. Oh. No, litson. Yeah, fried chicken. Fried chicken yung ulam namin mga kaibigan. Nakarating na ang motor dito sa Amo may nurgi aja ka wala oh. Gubiran. Gubiran daw ang pangalan. Balon tayo bigat ko na ko. Lalo bubusan eh. Bubusan man nun. Ayan. Nadala ko ni Raymond nga interior jay. Da, kumpleto din. Kurbay tayo. 14 green. Kita ka pala pang gumatang ulo ko ah. Talibang. May mapa Jay ko. Karawan ta pa jay. Karawan ta pa. Ate, ko sara ng tokotokol. Ate.
Nalipatak na tadi ko ay. Di Di magana umana ay. si Mang Ateo. Ha? Mangga. Yan. Tingnan nito. Tignan itong boykot na buto na. Tinay na po yung panay. Ado? Doon na po yun. Nakam na pang malumal. Bukang dapat. Sabi din ako mo dyan tukar. Nag-referee eh. Nagkaroon sa basketball nga eh. Foul. Technical. Yan ang sama. Foul. Ikikal. Ikikal. Technical. Suram kita. Ito personal nga referee ko ano. Personal ko ano. Personal ko ano. Bangay. Mga griritaw eh. Ano. Mga ito pagririyam. Yan ti referee. Ito yung community. Community. Community ti pagririyam. Ano? Jolly din yung paiso. Atas mo rin. Yay! Tatlo daw pamigsam na uphill. Tre! Now. Sige. 2, 4, 6. See? Makarap. Mga tatang. Ay, bang kagluto ti pangaldawan ay. Awon ti bagas ka, okay na mo. Suro mati. Buto nga mati. Ako yun. Tatangay, mga tatang. Nyati ka na. Suro ka nga mga anmal. Suro ko nga mga unti ka nam. Hindi ka nang Oh, balin na ta. Masitas. Ano di ko na ako matungpa ka. Matungpa ka nga masitaw. Matungpa ka. Okay, wow. Hindi mo ta matumpa. Eh, ka. Ano mo tatay kayo din na natumbang ko, matapis ka. Paano nga tayo? Matapis ka. Siyempre, mga Sige. ano? Madamdamatag video, manganpay ka na. Sabaw pa ilang din yung dago, nakaduwa ka. Hindi pa nakot din na ba? Sabaw pa ilang. Sabaw pa lang, duwa nga na po yung ragaos. Ito na may Kami lumi ko ay. Pinundo na tayo. Ngayon ba pinundo na tayo daw? Ali, man may buka wala no? Kumana kami na ibaw, no? Ibaw. Hindi daw. Hey, out. Was out. Check out na, was out. Was out. Agad aja eh. Ay, oo nga pala. Si ano yon, Paco Butingting. Paco Butingting. Shout out sa'yo. Shout out. Paco Butingting. Jason. At kay Sir Jimwell Tabag. Shout out sa'yo. Shout out. Kaya sa mga gustong magpa-shout out, comment lang po tayo sa comment section mga kaibigan. Para kahit papano, may promote natin yung mga channel nyo. Sige kami Batangas today. Gum kwa bong di nagpamili. Sana. Oh, ano. alab sa mo dito niya. Labang-bang ka gumin ka na. Hindi matiling ko. Ito. Water pump mo di ba sa mga ataw. Pagsisilpom di water pump, manong water pump. Shout out sa mga ngaso ng Barangay Alibang. Dito na kami sa Gubiran. Kasi mo tumatikar tula na. Lubiran. Lubiran. Gubiran. Gubiran? Ay bagay ni gubiran, gubiran na oy. Gubiran. Talpapay basit. Press ka to na. Thank you. Nagsubsi kami ganun. Nagpalpapay santo ituloy ang linis. Naman. Unang sapak. Okay. Mayat. Rasanggana. Ayos. Okay, mais ada sanggana. Oh. Ay, makut-kut to malang ata oy. Oh, in makutkot. Daram na lang.
Oh, yung mga nagsasabi noon na imposibleng makarating yung motor dito. Oh, ano ngayon? Umaakyat na yung mga motor namin dito. Yan ang Team Bangis. Timbangus. Team Bangis. Timbangus noon. Ngayon, bangis na. Pasalamat ka na yung uteng. Sikat na parang may kuha na. Handa kami baybay. Ang talaga mo ito. Ano gano'n? Sino na eh? Yung uteng. Ay, Wayne. Talaga nga kama. Siguro nga tirita ginagawa. Tanggal yung mga ugat. Kasi yung ugat madulas. Lalo na tumulan pa kahapon. Kaya yan. Oh, fight! Nice one. Ano yan? Sa mga nakakaalam, ano daw yan? Lakdan? Ngayon, sipit nga na eh. Kaya medyo ubot na nung kakit ang tubtubog. So, nagangot pa. Bilang mo siya kasi. Okay. Medyo turok na na eh. Ubot. Nakakukapay ka nung tatangam day. Scorpion. Gangot? Nangaut. Gangot. Pupog si Jeepos na. Nakukapay ng scorpion. Ano ko na daw. Para sumahan. Ito po yung mga Team Bangis na masisipag. 4 kantos. Okay. Chicken. Chicken. Hintay ka. Kirain na. Dram. Dram ka na. Ram. Kaya. Kaya. Atay, katum lang ata. Oh. Good. No. Bali pa nagkanta. No. Nagna dyan narigat. Natin nirit sa jay. Hindi ko ma. Yan, libot mo ito, mabalinay. Mabalina, limbot. Manula pag nantipilit mo, may sadangan. Oh, veterans. Oh. So Romy, shout out sa'yo. Ito yung Team Bangis na mga masisipag. Day off namin ngayon, kaya dito kami, linggo. Hindi kami sumama sa mga ibang nag-train. Kumusta yung daan? Mga sir, basic lang? Basic lang. Basic lang natin para di sa magreklamo. Oh, para yung mga beginner, hindi magre-reklamo. Yan, nagadukot nga wait mo nun Sir J. Pao. Umayon. Pare Frank. Ayos. Napugiit.
Na, double trouble. Nukuha nyo nga itakasuksukan namin. Yan nagmanihaw. Sabi. Ay. Sabi na tayo. Beri. Katakpay ko bakit tatamutan. Brigade. Dinong pa na. One time. Dinong pa na. Taga ng bertaw. Dati na eh. Wang! Kung nakita sigurado. Tumba. Hira na ako. Ang lagi suso. Mang susaw. Nakaw! Nakaw! Oh. Iya, ayos. Okay, uwi na po tayo kasi hapon na. Tapos sa bandang likuran ko, mukhang uulan na. Kaya baba na kami. Shout out sa mahal kong asawa. I love you, Bakal! I love you! I love you! I love you! Be Merlin! Ayun, hindi ka na love you! Tignan sa ito mo kayo. Dalam na lagi nih. Mukay, ke video besar nih, mukay jinay. Oh, mukay. Ketudon. Yan. Downhill to guys. Baka akala nyo patay. May tugtog tailmate. Mukhang ulan mga kaibigan. Parating na yung ulan. Diyan yung service ko. Shout out Sir Malvin Ignacio. Dito na yung motor mo. Dito na kami sa Guberan Restaurant. Kasi dito kami kumain kanina eh. Ada pagsubot mo. Inayong ko ng cellphone ko na. Ilagay natin sa silupin yung cellphone kasi ulan na eh. Baka lusok. Okay. Paalam. Yan. Uphill po to guys.